Disclaimer, hindi ako eksperto. Isa lang akong random dude figuring this stuff out sa abot ng aking makakaya. Kapag i-start mo ang iyong Windows 10 PC tapos ay lumabas ang error message na, Smart Failure Predicted on Hard Disk, at hindi nag-boot ang computer, ang tutorial na ito ay makakatulong sa'yo. Mga boss, kamusta? Ako po si curiousKID. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalat na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. Ang error ay maaaring sanhi ng bad sector, mga directory errors on hard drive, o mga nawawalang clusters and so on. Pansamantala, upang maalis ang error message at maiboot ang PC, sundin lamang ang mga hakbang na ito. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si curiousKID, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!